Good morning. Good morning sa'yo, kuya. Nagigising ako dito sa tunog ng mga equipment. Kasi may ginagawa silang park dito sa likod ng building namin. Pinapagawa nila ako ng park. Ang ganda din. Ayun malawak. Dati na to kaso inaayos. Tapos ang daming ibon. Pag umaga, ang daming kurukukuk dito. Yan. So, ang ganda ng location na to dito sa building na lipatan namin. Kasi may park mismo sa likod. Parang resort. Ayan nakita nyo yan. Yung kalapati ba yan? Yun ata mga kurukukuk. Pag umaga, ang dami nila. Kasi mostly dito guys, mga park. Recorded yung tunog ng ibon sa speaker na kinakabit na nakahilera dun sa mga spot na parang may ibon. Pero dito, yan, makikita niyo may ibon talagang totoo. Malawak din to parang mga 2 hectares siguro. Hanggang doon. Main road na yan doon. So, ang kaharap na view sa likod ng building na to, sa may kwarto ko, yung Holiday Villa na hotel. Ayan. So, hindi ka ma-homesick. Kasi makikita mo yung parang setup ng Philippines. Para siyang niyog pero dates yan siya, yung national fruit ng Middle East, dates. Ayan siya, nakita mo yung ayan, ang tumutunog na kurukukuk. Taba-taba niya. So, nagsa-start sila dito ng mga 5 a.m. And then, natatapos yung mga workers ng 5 p.m. Ganun. Pero, napakasarap ng panahon ngayon kasi winter na dito. So, open yung window ko kaya naririnig ko lahat ng mga excavation. So, ayan guys. Sharing my morning to you. Kape-kape dito sa may bintana. Tapos dito palapit na sila yung pile ng sand. Ila-landscape yan ng mga damo. So it will be green sooner. Yan. Thank you for watching. Have a great day sa mga ibon.